guys, it's me again, Sandy, and this is Christian. and welcome to our vlog. Ngayon po guys, ang gagawin po namin ni Christian ay magmumukbang challenge. Mukbang challenge po kami. Bali po, kakainin po namin lahat itong nasa harapan namin sa loob ng 7 minuto. Kaya guys, sana magustuhan yung video namin. Ay shoutout nga pala sa pamangkin ko na si Myrtle Verso dahil birthday niya ngayon. Nagilit mo si ate. Happy birthday, ate. Ayan. Maraming salamat nga pala, Pangkin, kasi nakapagmukbang kami dahil sa handa. Ang sarap ano? Gusto mo ba? Talagang busog na po kami ni Sergio kasi bago po ako nagmukbang ngayon. Eh, kumain na po kami kanina. Busog na busog
po namin yung 7 minutes mukbang challenge namin. At nakikita nyo, halos naubos po namin yung pagkain na nasa hapagkainan namin. Kaya po guys, maraming salamat po sa pagpanood nyo ng mga vlogs ko. And sa mga subscribers ko po, thank you po ulit sa inyo. At sa mga magsusubscribe pa, maraming salamat po. And don't forget to subscribe, like, and share my videos. Thank you guys. See you on my next vlog. Bye-bye.